Hi guys! Welcome back to my channel. This is me, Ate Jane. And for today's video, gagawa tayo ng handwriting tracing tutorial para sa mga bata. Okay, so habang naghihintay sila ng pasukan, at least meron silang pagkakaabalahan for mapapractice nila yung pagsusulat nila. Okay, so this is for mommies and daddies out there, or yung ating mga ate and kuya na may access sa computers. Tuturuan ko kayo gumawa ng simpleng manual or tracing manual para sa inyong mga chikiting sa bahay. Okay? So, we have two parts para sa ating tutorial. Yung first part is yung gagawin natin from Microsoft Word. Okay? So, yung pangalawang tutorial is mag-access tayo ng website kung saan pwede i-download na ng PDF yung tracing manual ng mga bata at i-print na directly. Okay? Bakit dalawa? Yung sa Microsoft Word kasi, at least pwede nyong mas ma-edit yun. Or kung halimbawa wala kayong internet sa bahay, at least meron kayong ways para makagawa nun. The second part naman is, if meron kayong internet access, mas mabilis kayo makakakuha naman sa internet. Tapos kung may printer naman kayo, madali lang. So simulan na natin. So first is punta kayo sa mga link na nandiyan sa baba. Doon sa aking video dito ngayon na pinapanood nyo, meron tayong dalawang link dyan para sa ating mga font. Okay? Nag-download ako ng font. Okay, so nag-download ako ng dalawang font. Ito, yung unang font is yung Trace. Second is ABC Cursive Dotted. Ayan. So, double-click lang, tapos install. So, nakikita nyo dyan, already installed kasi na-install ko na siya. So, gagawin natin, ulitin lang natin. Ayan. Ito yung ABC Cursive Dotted, yung kapag dikit-dikit naman siya. So, install nyo lang, ganun yung kabilis. So, after nyan, i-close nyo na. Tapos, punta na kayo dito sa Microsoft Word. It is very important na maunyan nyo munang i-download at i-install yung mga font na yun bago kayo pumunta sa Microsoft Word application. So, since ang nakita nyo dito sa font natin is Calibri Body. Ayan. So, Calibri lang. Default pa lang muna tayo. So, after nun, isa-set natin itong ating papel or yung worksheet natin ng blue. Why? Kasi diba yung sa typical na writing notebooks natin, blue, red, blue siya. Ay kapag susulatan ng mga bata. Para mas mabilis silang makapag-trace. Makita nila yung taas ng kanilang pagsusulatan. So, gagawin natin is i-click natin or ipapress natin yung shift key kasabay po nung hyphen or minus sign key. Ayan po. So, as you can see, ayan. So, lumagpas na. Pakihan pa natin ng konti para mas kita na. So, ayan yung blue lines natin. I-enter nyo lang. Tapos, laging magaganyan yan. So, kayo problema, ang gagawin nyo lang is i-click na itong undo. Okay, or control Z. Ayan. So, ang next naman, palitan natin itong color is gawin natin red. Shift dash ulit or hyphen. Ayan. Tapos, enter, magaganon ulit. Control Z nyo lang ulit. Ibig sabihin nun, undo. Tapos, copy nyo lang to. Or kung gusto nyo, manual, balik na ulit kayo dito sa color blue. Tapos, shift dash ulit. Ayan. So, para paulit-ulit lang siya at mabilis, i-highlight natin to. Tapos, right-click copy. Enter nyo. Magaganon pa rin yun. Control Z nyo. Tapos, i-paste natin. Paste. Or, pwede rin tayo mag-paste gamit ng Control V. Click ulit. Ayan. So, may tatlo tayo nakikita nyo. So, ngayon, punta na tayo dito sa Insert. Sa Word Art. Ayan. Ang pangalan na ng mga buckets. Para saktong-sakto dyan, ilagay nyo 48. Tapos, hanapin na natin dito yung trace na pangalan. Ayan na siya. Tapos, i-highlight lang natin, i-bold lang natin, ilalagay ko na jeeLet to. Ayan. Kung mapapansin nyo, since nag-hyphen ako dito, nag-apostrophe ako dito, nag-ganon siya, nag-bold siya. So, babalik na natin. Tapos, trace. So, walang problema. Ayan, matitrace na siya, jeeLet to. Oh, bongga! So, Control C, copy nyo lang. Tapos, Control Victory. Dyan. Dito naman sa may gilid.
highlight nyo lang ulit. Yung cursive naman, ayan, okay na, okay. Yung cursive naman na isa ang ilalagay natin. Ayan. Ayan. Tapos i-highlight nyo lang kung sa tingin nyo masyadong mataba. Tanggalin natin yung pagkakabuo. Yan, dito lang binuhod natin kasi medyo manipis. So, ayan na siya. Jeelet stock, Jeelet stock. Ayan. Pwede namang maliliit yan. Naka-caps lock lang. Ayan. So, meron na tayong tracing manual para sa mga bata. Okay? So, i-close na natin or minimize lang muna natin. Yung second part naman, punta tayo needle Chrome. Tapos, i-type natin, ito, Amazing Handwriting. Yan. So, lalabas tong Amazing Handwriting Worksheet Maker. Tapos, i-click nyo lang po. Yan. So, dito tayo sa Print Style Worksheet. Click nyo lang. Then, Name and Sentence Print Worksheet. Sa may left ulit. Allow lang natin. So, ayan na siya. Lakihan natin ng konti para makita nyo. So, dito sa left side, enter student's name. Ayun, kung meron. Halimbawa, Janela. Bakit ba makikita? Janela. Tapos, yung pangalan na ng bata. Tapos na yan. Okay, so ito na yung mga sizes, payless letter, portrait, color line, ayan. So, pwede na nating i-print. So, ayan na siya. Kumbaga naka-PDF na siya, tapos ito yung name ng bata. Kahit wala yung kahit nyo lagyan student's name, doon nila lalagyan. Tapos, ayan na. Meron na kayong tracing manual. Okay, nabubulol pa ako ng tracing manual para sa mga bagets. Okay, kung wala naman kayong printer sa bahay, pwede kayong pumunta sa mga computer shops or printing shops para magpa-print doon ng hard copy. So, ito ay soft copy lamang. Pero kung wala kayong access sa printer, ayun, punta kayo sa mga shops. Then kami, meron dyan, may sinend akong or may pinost akong link dyan sa baba doon sa aming FB page, sa Reynolds Printing. Pwede kayo magpa-print doon, guys. Ayan, check nyo na lang. Ibibigay kami ng soft copy ng mga names nila para meron silang magawa kung may printer na kayo sa bahay. Pero kung hindi, ayan, try nyo itong tutorial na natin. Napakadali lang. So, meron tayong Microsoft Word at saka ito yung sa website. Okay? So, I hope pinatutunan kayo sa ating tutorial. And please, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga latest chika dito sa jeeLet Stock. Bye! Salamat!